She said konnichiwa. What's up po, kasangkayan? Ako nga po pala si Yan. And welcome to our channel, Yantin Twentyseven. We create cool dances and fun vlogs! Kasangkayan! Mga langga! Please huwag niyo pong kalimutang mag-like, subscribe, comment, share for more! at paki-on na din po yung notification bell niyo para po updated kayo sa mga bagong videos namin. Ayos po! Hi be! Tsaka mga sa tops natin dyan. Today po, kasangkayan ang pag-aalala natin ay I Don't Mind Challenge ng ating loading sila Mannex at 2AMBOYS. So, para mga tops, wala nang patumpik-tumpik pa. Let's go! Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stuck, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. Okay po, kasangkayan. Umpisa na po tayo. Bale, yung umpisa po, yung parang palagi po natin siya nakikita sa TikTok na move, di ba yung ganito? Yung parang tumba-tumba lang yan. Toing, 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 toing. Okay, ganito po siya. Yan. Tapos konting galon. Tapos boom, sa kanan. Okay, tapos this. Kasi ganito po yung lyrics niya, di ba? Ganito po yung lyrics. She keep telling me this. Pagka-this po, sige lang nga. Pasensya na po kasi naging na yung misis ko si Tin. Kaya maingay. Say hi, Yan! Hi! So, ayan po, diba? She keep telling me this. Pagka this po, medyo itiptoe nyo yung kanang paa nyo po. Tiptoe nyo siyang ganyan. Yan. Okay, ganyan. Ulit natin. She keep telling me this. Tapos, bali 4 times po naturo. Bali, right, left, 4 times, okay? This, and telling me that. Okay, yan. Tapos, ulitin po natin, di ba? Para umpisa pa lang po kahit paano, maayos na yung move. Para po tuloy-tuloy yung maayos na move, di ba? Para hanggang huli, di ba? Puro maayos. Ulit-ulit. Okay, game 1, 2, 3. She keep telling me this, and telling me that. Okay, tapos, spread your legs. My favorite part. Tapos, pop-pop natin yung tuhod natin. Okay. 1, 2, 3, 4. Pagkasabay po yung kamay, simula po sa kaliwang kamay. Ganito lang siya. 1, 2, 3, 4. Tapos, 5, 6. Tapos, yan. Okay? Tapos po, doggy po tayo 4 times. Okay? Paatras po siya, simula sa kanan. Tapos, para kahit paano, medyo may swag. Yan. Habang pupula tayo sa kanan, boom, yan, nakatingin tayo doon, boom, tapos kabila, yun, di ba? Parang ito, boom, boom. Okay, so 4 times po yan game. 1, 2, tapos ganyan, isa dalawa pa, 3, 4, gano'n. Okay? Tapos, iikot na po tayo. Ang ikot po natin, simula po sa kanang paa. Okay? Tapos yung kamay nakaganyan. Okay? 1, 2, tapos pwede na tayong tumakbo. 3, 4, 5, 6. Hanggang sa bumalik tayo sa harap. Okay? Ulitin po natin siya mula sa umpisa, kasangkayan, game. She keep telling me this. Bounce. 1, 2, 10. Yan, nagbabounce po tayo ng konti. Huwag naman yung ganyan. Iba na yun. Huwag natin i-exage, diba? Ganyan lang. 10, 10, 10. Tapos, spread your legs. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. 7, 8. Okay, tapos, doggy po tayo. 4 times. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Tapos, ikot. 10, 10, 10, 10, 10. Ayos! Yup! You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Bali po kasangkayan, yung move na po yun is, di ba yung mula sa she keep telling me this and telling me that, hanggang dun po yung sa no matter where you're from, it don't matter to me. Diba? Okay po kasangkayan, next na po tayo ngayon.
Ito po siya. Bale, hit nyo lang yung elbow nyo sa kanan. Hit. Pwedeng ganyan or ganon. Basta hit nyo siya. Parang may kaaway kayo. Boom! Galit lang. Okay, tapos, diba sabi niya, she said, hola, kamusta? Hawak dito, tapos left, tapos front, tapos 2 beses. 1, 2, konnichiwa. Okay? Ulitin po natin. She said, hola, kamusta? Tapos 2 beses. 1, 2, konnichiwa. Okay? Ito naman po, bale parang susuntok lang kayo sa, ano ba to? Sa kanang, parang susuntokin nyo lang yung bandang kaliwang kita nyo or tuhod. Diba? Tapos, itataas nyo lang po ng konti yung kanang paa nyo. Boom! Okay? Tapos suntok ulit sa kanang kita naman, pero hindi na kayo magtataas ng paa. Boom! Okay? Tapos, next po, ganyan lang kayo. Yan. Ganyan muna kayo. Parang, ano tawag dun yung, yan, ginaganyan yung tuhod nyo. Bobo lang, no? Hindi alam kung anong tawag. Sa baba muna. Okay? Tapos, taas na. Sapat. Napapasarap eh. Okay. Sama po doon ha. Suntok muna tayo sa kaliwang kita. Boom! Tapos, kanan. Okay, tapos, boom, baba muna, taas, taas. Yun, you got it right. Okay po. Tapos, next po nun, turo po tayo sa kanan. Turo, kaliwa, turo. Tapos, doggy po tayo, 3 beses. Starting sa right, okay? 1, 2, 3. Okay? Tapos po nun, simula po tayo sa kanang paa at right side. 1, 2. Okay! Ulitin po natin yun. Kasangkayan. Mula dun sa suntok, ganda sa bed. In 3, 2, 1. Mabagal po muna tayo. Suntok. Boom. Tapos, boom. Taas. Taas. Yan. Tapos, point sa kanan. Point. Kaliwa. Doggy. 3 beses. 1, 2, 3. Okay, tapos, ganun lang, kanan, kaliwa. Okay, take note po kasangkayan na yung paa, pag gumaganon, paa yung ganyan. Okay, so, ganon, ganon. Okay, ngayon, ulitin po natin siya ng normal speed niya kasangkayan, okay? Fish ball, yak-yaka, diba? Okay. Okay, 1, 2, 3, dun, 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 point, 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 doggy, tapos ano kasi, boom, boom. Okay, yun na siya, kasangkayan. Bali po pala, bago ko makalimutan, sorry, bali 2 beses po yun. Yung she said, hola, kamusta? Hanggang dun sa, yung ganon, 2 beses po yun, diba? So pag natapos po tayo ng, diba, she said, hola, kamusta? Hanggang sa ganon. Tapos, konting ano lang kayo, takbo na 1, 2, 3, 4. Or pwede gano'n lang kayo. 3, 4. Tapos, ulit na naman kayo ng she said, hola, kamusta? Tapos, hanggang doon sa gano'n. Okay? Yun. So, bali parang ganito lang po siya. Okay, try natin ha. Normal speed na po tayo. Okay, 1, 2, 3. She said, hola, kamusta? She said, konnichiwa. Tapos, takbo, tutun, or ten, ulit, yun. Okay po. Tapos, ito na po yung pinaka-huling part kasangkayan. Okay? Yeah, let's go! Look, look, look. I told Shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women, if I want them, then I tell them don't get fly. Tapos diba, pagkataas po ng ganon, isang takbo pa po ulit. Takbo, tapos, tapos, simula po tayo sa right leg, bali 3 beses po. Okay.
right, left, right. Okay? Pag mabilis po siya, ganito. Okay? O pwedeng straight lang. Basta, right, left, right. Lukso-lukso lang ba? Lukso-lukso. Okay, tapos, ganon, slow, ganon, or pwedeng ganon lang, basta, nakaganon, tapos, for sure, okay, tapos, jump, balik sa gitna, tapos, yung legs po natin, ganon. 4 times habang gumaganon yung kamay natin. Yun. Okay, 1, 2, 3, 4. Kung gusto niyo po siyang lagyan ng konting move sa huli. Ganito po kasi yung ginawa kong simple para wala lang, pandagdag lang sa huli, diba? Kung gusto niyo lang. Okay. Bali yung nilagay ko po, 1, mabilis, 2, tapos mabagal, circle, boom, tapos tick-tock na move, tapos pop, tapos boom, tapos 1, 2, 3, 4, tapos boom, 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 boom. Okay? Yun. Ulitin po natin yung huling part hanggang dun sa ginawa kong move. Yun. Yun. Game. Dun sa okay. Okay. Hindi alam eh, no? Game. Right, left, right. Boom, boom. Or ganun lang. For sure. Tapos, jump. Okay. Tapos, 1, 2, 3, 4. Okay. Tapos, ang bilis. Mabagal, circle, boom, tapos boom, pop, boom, tapos 1, 2, 3, 4, tapos 5, 6, 7, 8. Yun. Okay, kuha. Pelan. Review. Bali ko. Pas na. Diba? May commercial kami. Okay ba? So, paano po? Yun lang po siya, kasangkayan. Sana po nagustuhan niyo yung munting tutorial ko. At please huwag niyo pong kalimutan ulit na mag-subscribe, like, comment, and share for more para po mas ganahan pa tayo. Diba? Okay. Yun po mga props. Basta, practice lang kayo ng practice. Tapos huwag niyo kalimutan i-enjoy at the same time. Diba? Kasi good vibes at saka exercise na rin yan. Diba? Yun. So, paano po ulit? Malapit na kami magkapunan. Peace and love po. Tsaka sa inyong mga be. Ingat kayo lagi dyan. At mga trops. Okay? Peace and love po mga kasangkayan. Love you all. Maraming salamat po ulit. Guys, sana magkita-kitsin tayo sa TikTok. Ilalagay ko din po yung dance cover nito dun sa TikTok ko. Ayan yung @27 Yankers. Ayan sa TikTok. Sa TikTok. Yes! Konyos lang!